Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Venus Legend Parks. Ayan guys. So may gagawin tayo today. Ito ay ang talbos kamote salad. Ayan. Kakapitas lang natin ito, yung mga dahon sa taas, sa gulayan, dun sa terrace. Pumitas tayo. And then sibuyas, then bawang, kamatis, at syempre hindi mawala ang ating suka. Ayan. So first, hihiwa tayo guys. So, ayan guys, yung bawang, napipit natin, hiwain natin na maliliit. Ayan. Ayan. Ganun din. So, isa. Ganun din dito sa pangatlo. Siyempre, hiwain natin kasi yung mata na. Ayan. So, ayan guys. Madali lang itong snacks na to. Actually, kasi nag-aalala na ako sa aking timbang, so kailangan ko nito guys. Tulong ko sa pangpababa ng high blood. Ayan. Tsaka sa mga diabetic. Ayan. So yan guys. So yan na yun. So ilalagay na natin siya sa mangkok. Dito. Haluin na natin. Yan. Haluin na natin lahat. Lagyan na natin lahat ng hiwa natin. Yan. So may hiwa na natin. Ayan. Lalagay na natin. Yan, sorry guys ha, hindi ko nakita na kasi. Yan. Lagyan natin yung ating mga hiwa. Yan. So, pagkatapos yan, itintahan na natin siya ng konting suka. So yun guys, finished product, nagawa na natin yung ating salad. So ito, nalagyan na rin natin yung suka, although hindi ko pakita na nilagyan na natin, hahaluin natin siya. Halo-halo na guys, so ito na ang ating talbos kamote salad. Ayan guys. So yun guys, thank you for watching again. So yan yung ating snack. So continuation, karugtong lang to nung kanina natin vlog. So if you're new to my channel guys, please don't forget to hit the subscribe and the notification bell para lagi kayong updated sa YouTube channel ko. And kain tayo guys. Bye guys, I'm back again. Yan, kinakain na natin yung ating ginawang salad. Nilagyan ko ng kanin. Yan. Kaya ko yung ginawa guys kasi para mawala yung mga bad cholesterol sa katawan natin. Mahilig pa naman ako sa gulay talaga. Pwede rin yung hilaw, kinakain ko. Inugasan lang maigi. Yan na yung mga sibuyas, bawang-bawang. Ang sarap na ito guys kasi snack na rin ito at parang dinner ko na rin ito. Kasi sa sobrang dami natin kinain lately, guys, na mga karne, gusto ko maiba naman. Kasi syempre, puro lang tayo karne. Ang ginawa ko, pumitas ako doon. Yun o, talbos ng kamote. Diyan ako namitas, guys, yan. Yan. Yan ang kagandaan pag may tanim kayong gulay. Lalo na sa panahon ngayon ng crisis, it's better talaga na
kumakain tayo ng gulay. Mahirap kasi guys yung kain ng karne, tapos nakakalimot tayong kumain ng gulay. Buti na lang nakalakihan ko ang gulay, kaya hindi mahirap para sa akin na kumain ng gulay. May ibang tao kasi na some people don't like vegetable, but kung ano yung pinakaayaw natin, the more we hate na food we didn't know, ando doon ang mga vitamins. Ang sarap. Hindi nga sinasabi ko sa inyo guys, kung nasa puso nyo yung mag-isip at maging maparaan, madali nyo makukuha ang gusto nyo pag maparaan kayo, gaya ng mga makabuluhang bagay. Gusto nyo makakain, tas alam nyo may tanim kayong gulay, imbis na malanta, kainin natin, di ba? Pitasin. Ako, tinalbusan ko na talaga siya. Kasi malagong-malago na. Dahil yung mga sanga at katawan nitong talbos kamote, itinanim siya ni ate sa kabilang paso. Habang ako, nagtatalbos ako. Yun. So marami akong tinalbos para sa aming lahat. Kumuha ako ng kakaunti para meron akong ipakita sa inyo guys. Madali lang siyang gawin. Ayun. So masarap na masarap siya guys, lalo na nakasanayan ko kasi ito sa probinsya namin sa Cebu. Sa lola ko. Nakasanayan ko kasi siyang kainin. Ano? Ang sarap, diba? May mga hinalong ganito. Bawang, sibuyas, at kamatis. Tapos may 3 kurot ng asin at saka yung ating suka. Ginawa kong, tinansya ko ng 1/3 cup. Yan. So, nandito na tayo sa kwarto. Kanina, nasa baba tayo. Yan. Kasi mainit doon. So, dito presko yung hangin kasi binuksan ko yung bintana. Yan. Para at least naman, kahit papano, may sarili tayong hangin. Ayan guys. So, sana, ganun din kayo. Yung mga gulay na nabili natin sa palengke gaya ng kamatis, yung buto, imbis na itapon, pwede natin siyang ilagay sa platito, yung mga buto ng kamatis. Habang basa pa siya, lagay natin sa platito. Para matanim natin siya, ang gawin natin, ibilad sa araw para matuyo. At pag natuyo na siya, ayan, hanap na tayo ng pagtatamnan.
yung maganda yung ang lupa natin may pagka-loam, yung tinatawag nila, yung mamasa-masa na lupa. Yan, tas bungkal-bungkalin ninyo para makahinga yung lupa, para meron siyang oxygen habang malambot yung lupa. Pwede rin natin siyang basain na kagad. Yan. At doon natin ibudbud yung mga buto. Gaya ng ginawa namin ni ate. Ganon din sa okra. Yung okra na tawag nila matandang okra. Yung hindi mo na mangunguya. Yung pag ninuya mo yung okra para na siyang kahoy. Yun. Pwede na yun. Pwede na yun itanim. Pero dapat sa okra, dapat hilaw pa. Pag pinisil ninyo at matigas na matigas, yan. Malalaman nyo naman sa pagpisil ninyo sa okra kung matanda na siya. Hindi na pwedeng kainin. Yun, itatanim na yun. Pwedeng, di ba hilaw pa yung okra, ibilad natin. Tapos, saka natin siya ilagay dun sa pagtatamnan. Ayan guys, yung aking snack at dinner. Yan yung aking paborito. Salad. At meron pa tayong kinakain. Tanim ko rin. Banda dun sa dulo. Kaso hindi mo inurong na yata ni ate yung paso. Ang tawag dun sa tanim, pansit-pansitan. Siya daw yung kinakain ng mga may arthritis at saka gout. In fairness guys, kahit sabi ng mga dalubhasa na walang gamot sa arthritis, yung herbal na natanim ko, yung pansit-pansitan ang tawag, pwede nyong i-search yan sa YouTube or Google kung anong itsura ng pansit-pansitan. Yung tinanim kong yon, actually natubo lang talaga siya. Pero ang ginawa ko, pinarami ko ng pinarami. Yun yung gamot. Yun yung kinakain ko. Ganito rin yung pag-prepare. Hinugasan ko maigi. Tapos, para mawala yung dagta, tsaka yung mga dumi-dumi niya sa lupa. Ayan. Pagkatapos kong hugasan, nilalagay ko na siya sa isang lalagyan para gawing salad. Ang lasa niya guys, para siyang bayabas. Ayan guys. So, salamat at sinamahan niyo ulit ako guys sa aking pagkain ng aking snack na ito, na ating ginawa na may salad na kamoteng, talbos ng kamote, and yung mga spices na nilagay natin na fresh na pinitas natin dito sa mini vegetable garden ng aking nanay dito. Ayan. So, yun guys, and sana nabigyan ko kayo ng konting information kung ano pa yung mga pwede natin kainin, lalo na pandemic ng COVID virus. Siyempre, kailangan natin kumain ng gulay para lumakas ang katawan. Kung hindi man tayo makabili ng mga vitamins dyan sa labas, yung mga gulay na pwede nating itanim natin. Para actually, kapag nagbunga, pwede na nating anihin, ayan, at kainin. Ayan, daily consumption natin, ayan, para meron tayong makain. Gaya ko, na nakita ko sa baba, ang niluluto nila manang, buti na lang, sabi ko sa kanila, saka na muna magkarne kahit may mga reserba tayong karne. Sabi ko magulay na lang muna para maiba naman. Ayun. Actually, yan yung mga inimbak natin nung bago nag-lockdown. Tinitipid-tipid namin para maitawid pa. Yan.
So yun guys, and sana may natutunan kayo kasi paborito ko talagang kinakain kung yan, shinare ko sa inyo kasi para magbigay kaalaman sa mga may mataas na presyon ng dugo, tawag nila high blood. Ayan, meron ako kasi sa pamilya namin, ako ang nakakuha, ako ang nakamana ng high blood. And then, kailangan kong kumain yan para bumaba yung kolesterol natin. Lalo na, syempre, pag nagpupuyat, katumbas din siya ng ampalaya, ang talbos ng kamote. Nakakadagdag ng dugo. At lalo pa, itong talbos din ng kamote, maganda rin siya para sa mga diabetic. Gaya rin ng ampalaya, pati yung dahon ng ampalaya. Yan. Yan yung mga paborito kong kainin. Lalo na rin ang bulaklak ng kalabasa. Yan ang gusto ko talaga. Yan ang mga kinakain ko. Lalo na rin yung bunga ng malunggay. Ang sarap adobohin yan, guys. Yan yung mga kinakain natin. Fresh at vegetable. Para gumanda ang kutis, kuminis, kahit wala tayo makeup, ayan, makinis. Kitang-kita, walang edit. Yan. Dahil nagugulay tayo, guys. Kahit pangit ang mukha ko, may mga nagbabash. Ang ginagawa ko, gulay ako ng gulay para makinis. O, diba? O, ang kinis, diba? Kasi nagugulay ako. I take it as a challenge sa sarili ko na wag magkarne ng karne kasi syempre nakasanayan ko sa probinsya, gulay kami ng gulay ng aking lola nung ako'y lumalaki na kasama siya. So, kumakain tayo ng gulay in return para hindi naman puro tayo karne. At least balance. Ayan guys. So guys, again, ayan, papaalam ulit tayo. So, if you're new to my channel, please don't forget to subscribe. Tapos, mag-click kayo ng notification bell para updated. And then, yun guys, pag gusto nyo pa ng dagdag information, kunyari, may gusto kayong gulay na pwede kong gagawin natin. Mag-suggest kayo guys. Para pag natapos itong community quarantine, makakahanap ako ng gulay, i-upload natin. Ayan. I-share ko rin sa inyo yung iba ko pang alam sa mga ginagawa kong mga gulay. Pwedeng salad, pwedeng ginisa. Ayan guys. So, bye guys. Thank you.